back to my channel. There's a lot of people guys asking me what agency helped me to come here to Canada. And they're also asking me what requirements, how much is the placement fee. So in this video guys, I'm gonna share with you some tips and i-share ko din sa inyo yung mga requirements or yung mga documents na kailangan mong ipasa dito sa agency na pinag-applyan ko. And i-share ko din guys, ano nga ba yung agency na nagpaalis sa akin papunta dito. So guys, yung agency na nagpaalis sa akin papuntang Canada is GGTCC. So GGTCC Taipei. So i-search nyo, meron silang Facebook page. I-search nyo lang guys yung Facebook page nila. So lalabas na sa screen nyo yung page nila. So makikita nyo dito guys, nagpo-post sila dito ng mga update. So kung meron sila mga free orientation. So, usually sa city, nagpapa-free orientation sila. So, nagpo-post din sila ng mga on hiring, kung ano nga ba yung mga meron silang job order from Poland or Canada. Pinopost din nila dito, pati yung email address, kung saan pwede mong isend yung resume mo kung interested kang mag-apply dun sa position na pinost nila. Pinopost din nila dito guys yung mga natutulungan nila or yung mga napapaalis nila na tao from yung mga operator, especially marami nag-a-apply sa kanila mga operator sa Taiwan, marami naman nakakaalis. Yung Poland and Canada yung pinaka main attraction or main country na meron sila mga job order. So kung bibisitahin nyo guys yung Facebook page nila, makikita nyo dito yung mga tao na nasa ibang bansa na natulungan ng agency na to. So yung Poland and then Canada. Yan, pinopost nila dito guys. Kaya kung interested ka guys, i-visit nyo lang tong page nila. Yan. So next guys, i-share ko naman guys yung yung mga requirements na kailangan mong i-submit dito sa agency na to. So thankful ako kasi until now naitago ko pa siya. So, hindi siya updated kasi nung nakaalis ako is 2012 pa. Pero malaking tulong to in case na gusto mo mag-apply dito sa agency. So, yung unang requirements nila na documents na kailangan mong i-prepare is kailangan nila ng 3 pieces photo size with white background. So, original copy kailangan nila nito. Next is yung passport. So, alam ko maraming company or may yung mga passport natin is nasa brokers natin. So, pwede naman na, kung pwede natin siyang hiramin nyo siya, then i-photocopy nyo siya. Kasi ibabalik din naman siya sa inyo. Kailangan lang talaga ng proof na yung passport mo is, bago ka mag-apply sa agency is dala mo siya. So, kailangan din ng Taiwan Work Visa. So, kailangan i-prepare mo na to, Taiwan Work Visa. Yung Taiwan Work Visa, makikita mo rin dito sa passport natin. May nakatatak doon na work visa natin sa passport. Or yung ARC din natin, kailangan din siya kasi kailangan ng mga copy. And then next, if dala mo yung mga original documents mo from Philippines, i-secure mo na rin siya or mag-photocopy ka na rin pero kailangan nila ang original. So yung transcript of record, birth certificate mo, kailangan nila. And then, kailangan din nila guys ng certification from your company na to prove na still nag-work ka pa rin dito sa company na to. So, paano nga ba magre-request? So, ako kasi yung ginawa ko guys, nag-request ako, sinabi ko sa company na I need certification to prove that I'm currently employed in your company. Because I wanted to buy something or I wanted to buy house, for example, or land in the Philippines. Actually, bibigyan naman kayo ng ng agency na to, ng company mo. Basta yun lang, sabihin mo, kailangan mo lang ng certification to prove na still currently working ka. And then, next guys is yung pwede na tong to follow guys, yung NBI, yung Taiwan Police Clearance, pwede nang to follow siya. Kapag napaprocess na yung paper mo or yung visa mo, pwede na siyang to follow. And then yung certification, yung police certification from Taiwan, pwede na siyang to follow. So yun lang guys. And then syempre guys, yung initial deposit,
Before kasi is 30,000 yung initial deposit. So guys, balita ko yung placement fee ngayon dito sa agency na to is $240,000. NT dollars guys. So may time ka pa para mag-ipon kasi yung first in first out din naman sila. So, nung nag-apply ako sa kanila, 6 months lang guys, nakaalis na ako kasi chine-check din nila yung validity or kung hanggang kailan ka sa Taiwan. So, kung may makita sila na position or na may prospect employer sila for you, i-grab nila yon and then ibibigay nila yun sa'yo. So, you don't have to be worried guys kasi meron din silang Poland. May choices ka naman eh. May Canada and may Poland. So, marami rin nakakaalis from Taiwan na nasa Poland na sila. And maganda rin yung work nila kasi kung ano yung work nila sa Taiwan, yung mga napuntahan din nila sa Poland, sometimes yun din yung work nila. So, nag-work ako sa Taiwan guys for almost 7 years. And way back 2012 nung mag-apply ako sa GGTCC. So, maraming agency that time sa Taiwan. Kaya lang ito yung agency na marami akong coworker from PTI na nakakaalis sa GGTC. So, tinaray ko talaga siya. Actually guys, 6 months na lang yung visa ko, working visa ko sa Taiwan nung nag-apply ako sa agency. So, matter din kasi sa kanila kung ilang months na lang yung natitira mo sa visa mo before ka mag-apply sa kanila. Kasi baka mag-apply ka 3 months ka na lang or 2 months. So, medyo kapos na sila sa oras para hanapan ka pa ng employer. So, yung time na yun, 6 months guys, napaka-lucky lang talaga ako kasi nakakuha agad sila ng employer para sa akin. So, yung una hindi ako naka-attend ng interview kasi sumabay siya sa medical ko. So, yung pangalawa guys is biodata selection siya. Kasi dito sa agency na to, may video. Magte-take ka ng video na parang introduce yourself, you're more on about yourself. I-introduce mo yung self mo sa video. So, siguro, by data selection, chinek din nila yung video or yung mga resume mo. So, yun, natanggap na nila ako. So, 6 months guys, ang bilis-bilis lang ng process kasi pagka tawag nila sa akin, sabi nila, meron ka ng employer, so, nag-process na agad sila guys. So, second payment. Kasi magpa-process na. Hanggang sa by Christmas, yun, nakaalis na ako by Christmas guys. Ang bilis lang niya guys, kaya kung gusto nyong mag-apply dito sa agency, trusted naman siya guys kasi based on my experience at saka yung experience ng mga friend ko dito sa Canada is nakaalis naman kami and natulungan naman kami ng agency na to. So that's all for today guys. Sana po may natutunan kayo sa information and tips na naibigay ko sa inyo kung gusto nyo mag-apply dito sa agency na to and kung gusto nyo for the future, kung may question lang po kayo guys, don't forget to put in the comment section and try ko siyang sagutin kung alam ko yung mga question nyo or kung may gusto kayong malaman guys, i-comment nyo lang po and then sasagutin ko siya. So, if you are new to my channel as well guys, don't forget to click the subscribe button and click also the notification bell so that you don't miss anything every time I uploaded a new videos. So, thank you for watching guys and see you on my next vlog. Bye!